Usa ka mayong gabi mga angkol ug mga auntie, tinabsab ko ninyo ng mga inasantag katahuran karong gabi una, no? Magandang gabi po sa inyo, mga kabisyo! Yowards! Ayan, syempre. Hello po. Kumusta po ang inyong weekend? Ngayon po ay Lunes. Again, welcome po sa ating programang Totoy na Love. Kumusta mo muna, no? How was your weekend? How was your Saturday, Fridays? Kahapon! Abay, syempre, kasama tayo kahapon, no? 11 a.m. hanggang 3 p.m. yan. Every Sunday na po yan, ha? Sa pangalawang Sunday po natin na naglusian na Taskigol. Anyways, Lunes! Uy, kagandahan, Lunes pa lang ngayon, no? It's payday! Yahoo! Ayan, no? Payday nga. Bayad day naman ngayon. Uy! Nagtabi na ba kayo ng mga babayaran nyo sa inyong mga utang? Abay, dapat naman, no? Hindi naman po pwede yan. Kayo po'y mag-iipon, pero pinapahirapan po ninyo ang inyong mga pinag-uutangan. Dapat uunahin yung mga utang muna, ha? Para makakaulit po tayo, ha? Yowards! Yeah, muna siya Yowards yun, kay hindi ka na makakaulit, no? Anyways, Lunes, ano bang meron ngayon mga kabisyo? Sa gabing ito mga kabisyo, no? At dahil nga nasa unang buwan pa tayo, no, ng Enero, first month sa 2024 at nangangalahati pa naman tayo sa buwan na ito, no? At siyempre, magandang pag-usapan to, no? Para it's a fresh start pa rin, no? Bago pa kayo, bago pa lang to. At ito tong magandang pag-usapan natin ay itong dalawang katangian na dapat po meron tayo siguro, ha? Dapat meron po tayo. Oo. Hindi naman po pwedeng baliwalain natin yung 2024 kasi nga marami mong hiling sa buhay, di ba mga kabisyo, no? Ikaw, angkol, ha? Bilang isang taxi driver, siguro din naman, no? Balang araw magkakaroon ka rin ng bagong sasakyan, di ba? Yowards! Pag meron ka ng bagong sasakyan, siyempre, hindi ka na nagbabayad ng boundary siguro. Oo. Pero pag meron ka ng sasakyan, ang babayaran mo yung monthly na, pero magiging mapasayo din naman yung sasakyan, no? Meron po tayong hiling sa buhay na sana magkaroon po tayo. Ikaw ngayon, ha? Pasahero ngayon. Alam kong marami ka ring mga hiling sa buhay. Pero hindi naman po pwede yan mga kabisyo, no? Nahiling ng hiling na lang, no? Dasal ng dasal na lang, no? Dapat meron siyang sipag at tiyaga. Yowards! Oo, dapat ganon, no? Kung binisayo natin sa Bisaya pa yung pagiging kanang pagkakugihon or makugihon, di ba? Yung dalawang yan, yung sipag at tiyaga sa Binisaya yan, pare-pareho lang yan. Parang more or less pare-pareho nung sipag, pagkakugihan, at saka yung tiyaga, makugihon. I-explain po natin yan mga kabisyo mamaya, no? Yung sipag at tiyaga talaga, no? Napaka-importante yan, lalong na ikaw, ha? Angkol, ante, at saka mga pamangkin po natin, meron po tayong hiling. Halimbawa, estudyante naman, ikaw. Hindi naman po pwede yan. Magdadasal ka na lang na sana bigyan ka ng mataas na grado ng iyong professor. hindi na nga na, no? Malusian ka skigol siguro niyan. Dapat samahan po natin yan ng sipag at tiyaga, yung pagkakugihan o makugihon. Punta ka muna sa aking fan page mga kabisyo, no? Hanapin nyo lang Totoy Bato Love Radio Manila, Totoy Bato Official. At ang nakalagay po doon ay ang ating katanungan natin ngayong gabing ito ay, sa tingin mo, ano kaya ang mga dahilan kung bakit umalis sa probinsya at pinili manirahan sa malaking syudad tulad ng Metro Manila? Marami po tayong mga rason yan mga kabisyo, no? Siguro ikaw pamangkin ngayon, nakikinig, nanonood ka sa akin dito. Bakit yan andito si tatay? Di ba taga Visayas, Mindanao to? Bakit nandito sa Metro Manila? Ano kaya yung dahilan? So eto na yun, maganda to mga kabisyo, ha? Sa mga nakatutoy. Again, ako po si Totoy Bato. Welcome once again sa ating programang Totoy na Love. Lunes hanggang Biyernes yan, 9 p.m. until 12 midnight. Mayong gabi sa iyo, show, mga kabisyo. Yon! Sasakyan si